Magandang umaga muli mga kapatid. Part 7 na po tayo sa ating paksa. The Church Christ Built. Ang ating pong teksto, Mateo 16, siya pa rin, Mateo 16, mga talatang 13 hanggang 18. Doon po sa ating pag-uusap last time, na pag-alaman po natin talaga na ang pundasyon po ng iglesia na itinatag ng ating Panginoong Jesucristo na siya rin puno ng iglesia ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo. Hindi po totoo, binanggit po ng banal na kasulatan, na ang inaangkin ng Katoliko, iglesia, na si Simon Pedro ang siyang pundasyon ng iglesia, kundi tinawag po siya ng ating Panginoong Jesucristo na mali na bato. At subalit dito sa Petra, doon sa Petros versus the Petra na gabundok, mountain size na bato, dito itatayo ng ating Panginoong Jesucristo na sa Kanya ang sinasabi niya, ako mismo ang pundasyon o sa malaking bato na ito, itatayo ko ang aking iglesia. Pambihira po ang naalaman natin na mga pang-angkin ng Iglesia Katolika. Sabi nila, nakuha po nila ang balakang ni Pedro, kaya't ang unang papa nila ay si Pedro at nagkaroon po ng Peter succession hanggang sa panahon po natin. Ang kanilang mga papa ay dahil may DNA ni Pedro na nangusap ang ama kay Pedro, siya lamang ang may salita ng katotohanan, hindi po siya daw nagkakamali. Kaya't ang mga papa nila ngayon, inaangkin nila na hindi po sila nagkakamali at sila lamang ang may katwirang maghayag ng katotohanan mula sa Diyos. Napag-alaman po natin yung Peter succession at yung papal or Peter authority. Kaya nga tinagurian ang kanilang mga papa ay the substitute of Christ or the vicar of Christ. Ipagpatuloy po natin na kay Simon Pedro pa rin po ang ating pag-uusap. Ongoing po ito at forward. Mga kapatid, ang Iglesia Katolika ay marami po siyang kinokontesta. Lalong-lalo na ina-argue niya, inaangkin niya at tinataltalan niya sa sa buong mundo na sinasabi niya dahil si Pedro daw ang kanilang papang unang papa. Natural lamang na ang Pedro na ito ay ang kanilang hepe. Hindi lamang hepe nila kundi hepe ng iglesia, sa lahat ng disipulo, sa lahat ng miyembro ng iglesia. Among all disciples or among all apostles, they claim that Peter is the chief. Kailangan kasi dahil siya ang bikar ni Kristo. If Peter is the chief, then every pope can be a vicar of Christ. That is a very, very perilous statement, mga kapatid. Kaya siya lamang daw ang may hawak ng katotohanan na galing sa Ama. Kaya ang Ama ay nangungusap directly sa kanilang mga papa. Ganito po ang kanilang basihan. Ganito po ang kanilang palakas sa kanilang argumento. Buksan po ninyo sa Mateo 16, mga talatang 19. Isa lamang po ang Matthew chapter 16, verse 19. Ang sabi po ng Panginoong Jesucristo, kausap po niya si Pedro. Siya lamang ang kinausap niya. And I will give unto thee, kay Pedro, the keys of the kingdom of heaven, and whatsoever thou shalt bind on earth shall be bound in heaven, and whatsoever thou shalt loose on earth shall be loosed in heaven. Lahat po ng Old English pronoun po dito, thee, thou, kay singular po ito, nakaayon po, nakapunto, diretso kay Pedro, Simon Pedro. Ibibigay ko sa iyo, Pedro, sabi ng Panginoong Jesucristo, dahil ikaw ang nagsabi na ako ay ang Kristo. Di po ba? Totoo naman, si Pedro ang nagsabi nito. At ikaw din ang nanguna sa pagtawag sa akin na Kristo. Ikaw din ang nangunguna ang ating
Apostol Pedro sa pagbunyag na si Hesus Kristo ay Kristo. Kaya ibibigay ko ang mga susi ng kaharian. Katwiran lamang, di ba po? Di po ba? Di ba tama? Tama yung kanilang posisyon. Ibibigay ko ang mga susi ng kaharian ng langit. Magkakaroon ka ng kontrol. At kung sino man ang iyong igagapos dito sa lupa ay maigagapos sa langit. At anuman ang iyong kakalagan sa lupa o sino man ay makakalagyan din sa langit. Inaangkin talaga ng mga Katoliko na ang ating Panginoong Jesucristo, itinaas ang antas ni Pedro. The primacy, the importance, ginawa siyang hepe. Sabi ng mga Katoliko, ang kanilang mga nangangasiwa, nagpapalakad sa kanilang malaking organisasyon, sabi nila, ginawa ng ating Panginoong Jesucristo, si Pedro ay hepe daw. Ginawang hepe. Kung siya ay ginawang hepe, ang argumento nila, superior siya. Di po ba, mga kapatid? Superior siya against, or he is superior among all his peers. Sa kanyang pangkat, mataas ang kanyang, parang boss. Siya ang pinakamatayog, siya ang dakila. He is the holder of the keys of heaven. Pambihira. Kaya yung mga caricature, yung mga kung may commercial man o mga pasinag o mga palathala, mapapansin sa spiritual, si Pedro may hawak na manok at siya yung nasa pintuan ng langit dahil may susi siya. Ito yung kanilang basihan. Kaya dito pinakikita na sabi nila, inaangkan nila na si Pedro ang nagdi-decide kung sino ang papasok at sino ang mananatili sa langit. At dahil dito, si Pedro ang nagkokontrol sa langit. Ito yung papal authority na saklaw ang buong mundo. Nasaklaw pati langit. Pambihira, no? Kaya mga kapatid, yung bikar na salita, dangerous po yung salitang yun sa larangan po ng katwiran. Pinakilala na madali nilang inaangkin ngayon na si Pedro ang pinakadakila sa kanyang pangkat o sa mga miyembro ng iglesia ng ating Panginoong Jesucristo. Hindi sila tumitigil. Ang sabi nila, siya yung pundasyon, siya hindi nagkakamali, siya yung may authority, may hawak na susi, kaya niyang pigilan, kaya niyang hindi pigilan, payagan. Dahil siya ang dakila, pinakadakila. Sabi nila, si Kristo Jesus daw ang siyang nagpakita at nagtaas ng antas kay Pedro sa kanyang pangkat. Kaya yung DNA na sinasabi ko sa inyo, para maintindihan nyo lang, yung balakang niya, yung loins of Peter na sinasabi, magkaroon sila ng parang connection kay Peter, ginawang first pope si Peter, at yung sumunod hanggang sa panahon natin, hindi raw naputol yon. Kaya yung papa nila ngayon ay dakila sa lahat ng tao dito sa balat ng lupa. Siya ang may control ng langit. Ganun ba sinasabi ng banal na kasulatan, mga kapatid? Let us see if this is true. Let us see what the Bible says about this. Kung babasahin po natin yung Matthew chapter 18 verse 18, ganun din ang issue na pinag-uusapan. Sinasalungat ng banal na kasulatan ang posisyon o ang argumento ng Iglesia Katolika. The scriptures clearly questions the stated position of the Catholic Church. Na kung titingnan mo nga naman, si Kristo mismo, while it is really true that Jesus Christ singled out the Apostle Peter among the disciples, among the members of this church,
And he gave the keys to Peter. Singularly, to him alone, ang ating Panginoong Jesucristo ang siyang nagbigay. At ang issue dito ay pagbibigay dahil nabigyan si Pedro dahil siya ang nagpakilalang ang ating Panginoong Jesucristo ay Kristo. At siya ang naka-receive ng katotohanan mula sa langit, galing sa Ama. Subalit dito sa Mateo 18, talatang 18, dito mapapansin na i-transfer din sa kanila ng Panginoong Jesucristo, na ibigay din, na i-transfer, na ang ating Panginoong Jesucristo, He handed over the rule of the keys. Itong mga susi na ito ng langit. Basahin po natin. Ha? Ang sabi po dun sa Mateo 18, talatang 18. Verily I say unto you, plural po yung you. So ang kausap po lahat ng miyembro ng iglesia. Mga kapatid, tayo po ang kausap. Mga kapatid, hindi po kausap yung nasa labas. Ang kausap niya ay ang kanyang miyembro sa kanyang organisasyon, sa kanyang iglesia. Tayo po ang kausap. Kasama po dito si Pedro. Verily I say unto you, plural, whatsoever ye shall bind on earth. Totoong sinasabi ng Panginoong Jesucristo sa kanila na mga miyembro sa iglesia na anuman ang kanilang igagapos dito sa lupa. Whatever you shall bind, ye shall bind on earth, ay maigagapos din sa langit. Kasama po si Pedro dito. Pantay-pantay na kinausap ng Diyos ang kanyang iglesia, mga miyembro. At anuman din, and whatsoever ye shall loose on earth, shall be loosed in heaven. At ang anuman ang kanilang kakalagan dito sa lupa, ay gayon din makakalag doon sa langit. Kaya nga nasabi ko sa inyo, yung salitang you ay plural. Mga kapatid, kasama po si Pedro dito. Lahat po ng miyembro ay kausap ng ating Panginoon. Sila po ay napagkaloobang hawakan na ibigay po ng ating Panginoong Jesucristo ang susi ng kaharian ng langit. Wala pong indikasyon dito na mataas ang antas nito, mababa ang antas nito. Pare-pareho po. There is no indication of superiority that was the basis of giving out or handing out the keys, those powerful keys given. Powerful keys that will hold anyone entering heaven or anyone being held from entering the heavens of the Lord. Alam niyo mga kapatid, kung ang inaangkin ng Katolika Iglesia ay si Pedro lamang ang may hawak ng susi, ano itong Matthew chapter 18 verse 18 na ito? At hindi man lang yon. Hindi dito, mapapansin mo dito na hindi basihan ang greatness ng isang miyembro. O yun lamang mga may kapasidad, yun lamang mga matatalino, yun lamang laging masipag, yun lamang may passion, mayroong concern, yun lamang talagang sumusunod kay Kristo, yun lamang na dumarating ng linggo, at yun lamang may mga questions na talagang nakikipag-fellowship, yun lamang hindi lamang nakikinig kundi nakikipag-fellowship, walang tigil ang kanilang huntahan, mayroong spiritual na dumadaloy sa kalagitnaan ng mga miyembro, yun lamang na nagsosolwin, yung lamang na nagbabasa ng banal na kasulatan, yun lamang lumuluhod sa harap ng ating Panginoong Jesucristo sa kalagitnaan ng pagsasamba, yun lamang gumagalang sa pastor, yun lamang nagbibigay ng tithes. Hindi po ganun na sinabi ng Panginoong Jesucristo eh. Yung greatness na sinasabi eh. Hindi po question dito eh. Hindi po. Kundi,
sa lahat ng miyembro, anuman ang kwalifikasyon, anuman ang iyong pagkatao, ay pinagkalooban ka ng ating Panginoong Jesucristo. Babasahin ko po muli sa inyo, Mateo 18, talatang 18. Totoong sinasabi ko sa inyong lahat, anuman ang inyong lahat, anuman ang inyong itatali o igagapos dito sa lupa. Sinabi bang yung mga pogi lang, yung mga magagandang suot lang, yung mga mayayaman? Hindi. Mga miyembrong masugid? Hindi. Yung hindi dumarating sa mga Bible study, hindi kasama dito? Hindi naman ganun eh. Whatsoever ye shall bind on earth, pagka kayo nagpulong, shall be bound in heaven, at pagka kayo nagpulong, whatsoever you shall loose on earth, collective po, shall be loosed in heaven. Kaya mga kapatid, it is clear, it is not the basis of our Lord Jesus Christ giving out the keys of the kingdom depend on the greatness of one member. Dito lang, nakil po ang kanilang argumento ng Iglesia Katolika na si Pedro daw ay tinaas ng antas ng ating Panginoong Jesucristo. Mga kapatid, patuloy pa nilang inaangkin pa rin na si Jesucristo daw itinatag niya, itinalaga niya, inordina niya, in-establish niya, na-produce niya si Pedro bilang hepe. Kaya gusto kong lagi kong inuulit-ulit sa inyo, iniimprenta ko sa inyo mga kaisipan, matalikya gapos ing tirunan ng Katoliko kay katamo. Tamo munlad, tamagdalang Biblia, hindi tayo nagbabasa ng Biblia, sila lang daw ang dapat magbasa. Isaiah 34 verse 16 sinasabi, ye seek out the book of the Lord and then read it. Hanapin mo, at pagka ikaw meron ng banal na aklat na yung kasulatan na ito, basahin mo, pag-aralan mo. Kaya mga kapatid, sa kanilang pag-aangkin, na talagang walang duda daw na in-establish ni Jesus Christ pa rin ang pagkataas ng antas ni Pedro. Siya raw ang hepe. Mahirap. Kaya lagi kong ini-impress sa inyo ito para masanay kayo na ang Iglesia Katolika ay nagkakamali sila. Tingnan ninyo ang kanilang basahan na naman. Binabase nila pag sinabi nila yung Matthew 16:19 baka wala ka ng Matthew 18:18 naman tayo. Pag sinabi nila itong Matthew 16:17, pag-aralan po natin mga kapatid. Ito po ang pinakadakila nilang paglalaban sa kanilang argumento. Tinataltal po nila ito. Ang sabi, nangusap si Jesucristo at sinabi niya sa kanya, Matthew 16:17, sinabi niya kay Pedro, sa kanya, mapalad ka, Simon, anak ni Jonah, sapagkat hindi ipinahayag sa iyo ng ninuman sa laman o sa duguman, sino mang tao, hindi nakakaalam nito, kundi ipinahayag ito ng aking Ama sa iyo na nasa langit. And Jesus answered and said unto Simon Bar-Jonah, blessed are you, ikaw lang, mapalad ka, dakila ka, sikat ka. Blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood had not received it unto thee, but my Father gave it to thee which is in heaven. Kaya malwalas la asbuk dening Iglesia Katolika na sasabi they can say Peter has always the right answer. Ang papa nila ay laging tama ang kanilang mga sagot sa anumang klaseng spiritual. Their Pope had the right answer because Peter had received the revelation from the Father, meaning the Father would always have a revelation towards the successor of Peter.
Pambihira po mga kapatid. Hindi lamang yun. Mapalad ka, Simon Pedro, dahil tama yung statement mo, yung pahayag mo na ako nga ay Kristo. Mapalad ka, Simon Pedro, dahil hindi mo ito tinanggap kanino man, kundi ito ay diretsong tinanggap mo mula sa Ama ko sa langit. Pambihira pa, mga kapatid, ano? Totoo po yan. Kaya tama lamang na yung idideklara, yung isasabihin ni Pedro ay totoong katotohanan mula sa Diyos. Kaya ito yung kanilang argumento, kung ang lahat ng ito ay susundan ninyo, therefore, sabi nila, Peter was made great among brethren. Di po ba? Ngayon, sundan po natin ang argumento nila. Kung sakali, may time po tayo. Kung sakali, ang kapatid na Simon Pedro ay talagang hepe o siya ang pinakadakila sa kanyang pangkat, sa pangkat ng mga miyembro ng iglesia, ito'y magiging kaalaman. It will be a common knowledge among the brethren in the church, di po ba? Magiging kaalaman. Walang kasi ang governance po ng ating Panginoong Jesucristo ay transparent po. Kung anong alam ng isa, alam natin. Kung anong alam ng pastor, alam natin. Kasi ipinangangaral sa lahat. Wala po siyang ino-hold. Wala po siyang tinitigil. Wala siyang sa likod. Wala po siyang tinatago. Ang ating Panginoong Jesucristo gusto niya transparent kind of government. Kaya kung ang ating Panginoong Jesucristo ay talagang tinaas ang antas, ginawang hepe, si kapatid na Simon Pedro, siya ang chief of the apostles, chief of the disciples of the church, then it is a common knowledge. It is all the brethren know what is going on. Alam nila na si Pedro ay ang hepe, baka tawagin pang boss. At ang respeto ng mga, ito sasabihin ko kapatid, wag niyo pong kalimutan to, ang respeto ng bawat isang kapatid sa iglesia, bawat mga miyembro, bawat brethren, ang respect nila kay Pedro ay talagang para sa isang hepe. Subalit, kung ito nga ay talagang katotohanang alam po lahat ng mga miyembro, nakapagtataka. Matthew 16 po yun, ano? Tapos, dun sa Matthew 18, dalawang sanay lang na chapter nagkakaroon na ng discrepancy. Basahin po natin, Matthew chapter 18 verse 1. At sabi, sa panahon ding yaon ay lumapit ang mga disipulo kay Jesus na nagtatanong ng ganito. Ang issue po mga kapatid, greatness o hepe or chief. Ang issue, greatest. Sino ba sa amin ang pinakadakila sa kaharian ng langit? Isipin yung maigi mga kapatid. Absent ba itong mga disciples na ito? Bakit sila lumapit kay Kristo? At the same time, came the disciples unto Jesus, saying or asking, who is the greatest in the kingdom of heaven? Kung alam nila na si Pedro ay ang pinakadakila na sinasabi natin, common knowledge na ito sa mga bawat miyembro ng mga sa kapatiran, bakit pa sila lalapit kay Kristo? At bakit pa tatanungin si Kristo kung sino ang dakila? Hindi ba mutin academic na kung alam mo na, bakit mo pa itatanong? Anong answer na gusto mong isagot ni Kristo? Di ba mga kapatid? Sa panahon din niyaon ay lumapit ang mga disciples kay Jesus Christ na nagtatanong ng ganito, sino ba sa amin ang pinakadakila sa kaharian ng langit? Pambihirang question, pambihirang katotohanan na kung titingnan mo, ito yung tutumbok sa issue natin na pinag-uusapan natin. Si Pedro ba ay hepe?
Si Pedro ba'y biker? Si Pedro ba'y infallible? Si Pedro ba ang may katotohanan lamang? Nakapagtataka. Bakit kung alam nila, pagtatanong pa sila ng ganito, di wala silang sentido komon. Alam po ba ninyo yung sentido komon? Mga kapatid, common sense. Kaya nakalimutan ba nila? Hindi ba absent ba sila nung ipahayag? Pepabalo da, alalo ka rin? Hindi ba ganito yan parang chismis? Ang alam ng isa talagang kumakalat. Huwag naman sabihin na hindi sila convince kay Pedro. Kay tapang ni Pedro, ni Simon. Huwag naman sabihin, hindi karapat dapat si Pedro. Meron pang masigit kay Pedro. Otherwise, they are in opposition against the Lord Jesus Christ appointment. Appointee ni Jesus Christ daw si Simon Peter, sabi ng mga Katoliko. Which I readily or easily agree if I will not have to study the Word of God more. Tama ba na sabihing oposisyon ang mga ibang disipulos na lumapit kay Kristo? Para sinasabi, bakit mo siya ginawang tanyag Pinatanyag mo siya, ginawa mo siyang hepe. Sa kanilang tanong, sino ba ang pinakadakila sa amin? Sa langit. Ngayon, tingnan natin ang sagot ng ating Panginoong Jesucristo. Doon sa Mateo 18 pa rin, pakinggan po ninyo, talatang 2 hanggang 4. Sa English po, ang sabi ni Jesus Christ, and Jesus tumawag, called a little child. Ang sagot niya, doon sa tanong, he called a little child. Hindi si Pedro ang tinawag He called a little child unto him, and set this little child in the midst of them. Linagay niya sa kalagitnaan ng mga kapatiran. At nangusap and said, verily I say unto you, katotohanan sinasabi ko sa inyo, maliban kayo ay magbago ng inyong mga kaisipan, except ye be converted, and become as little children, you shall not enter into the kingdom of heaven. Whosoever therefore shall humble himself as this little child, the same is greatest in the kingdom of heaven. Maliwanag. Ang tanong nila, who is the greatest in the kingdom? Ang sagot ni Jesus Christ, different ang sagot ng ating Panginoong Jesucristo. Nag-iba ang yung common knowledge, sana ang sagot na ni Jesus Christ, it's Peter, it's the greatest. Siya yung tanyag inapoint ko na nga siya Pero hindi. Instead, tumawag ang ating Panginoong Jesucristo ng maliit na paslit na bata. Hindi niya binanggit si Pedro. Ni minsan, doon sa sagot na yon, hindi niya nabanggit si Pedro. At ang ating Panginoong Jesucristo ay tumawag ng isang maliit na bata, isang paslit, at iniligay ang paslit na batang ito sa kalagitnaan ng kanyang mga disciples. At siya ay nagwika, katotohanang sinasabi ko sa inyo. Eto, akala ko si Pedro ang sasabihin, hindi pala. Maliban na kayo ay nanumbalik o dili kaya nangagbago ang inyong mga kalooban na maging gaya ng maliliit na mga munting bata, ay hindi man kayo makapapasok sa kaharian ng langit. Kaya ang sino mang magpakumbaba sa kanyang sarili tulad o gaya ng maliit na batang ito, siya ay dakila sa kaharian ng langit. Ang sagot ngayon, who is the greatest in the kingdom of heaven? Sino? Ang sagot ng ating Panginoong Jesucristo ay whosoever, sino man, whoever humbles himself as a little child. Hindi si Pedro ang sagot. Hindi si Pedro ang kanyang sinagot. No mention of Peter. So, that kills the argument
of the Catholic Church. Meron pang isa, bago tayo magtapos mga kapatid. Meron pang instance sa New Testament, doon sa Matthew chapter 20 verse 20 to 21. Ito yung eksena na ang mother ni Santiago at mother ni John. 'Di ba napag-usapan natin nung saan kung kailan at papaano itinatag ng ating Panginoong Jesucristo ang kanyang iglesia. Tumawag siya kay Peter at kay Andrew. Tinawag niya si James at si John, si Santiago at si Juan, na anak ni Zebedee. Ang tatay nila ay si Zebedeo. Ngayon, yung asawa ni Zebedeo, the mother of Zebedee's children, ay lumapit kay Kristo dito sa Mateo 20, talatang 20-21. Ganito rin ang issue. Nakapagtataka dito mga kapatid, bakit hindi kaya nila alam na si Pedro, na inaangkin ng mga Katoliko, siya yung pinakadakila? Ganito rin yung issue. Mga kapatid, tingnan nyo maigi, pakinggan nyo maigi, pag-aralan natin maigi. Matthew chapter 20, verses 20 to 21. Dumating, then came to him the mother of Zebedee's children with her sons. Kasama si John, si James at saka si John. Worshipping him and desiring a certain thing of him. Dumating ang mother na asawa ni Zebedee, kasama niya ang dalawa niyang mga anak, si Santiago at si Juan, at yumukod sila o lumuhod sila sa harapan ni Kristo. And he said unto her, what wilt thou? She said unto him, grant, that these my two sons may sit, the one on thy right hand, and the other on the left, in thy kingdom. At ang hiling ng mother ni Santiago at ni Juan kay Kristo, pagkalooban mo sana ang aking mga anak na makaupo sila bilang mga dakilang pangunahin mo sa tabi mo. Ang isa kong anak doon sa kanan mo, ang isa ko pang anak ay doon sa kaliwang panig mo. Dito maliwanag mga kapatid, yung mother mukhang hindi rin niya alam na si Pedro, tungkol doon sa idea na si Pedro ay ang hepe ng church. At hindi rin alam ni James at saka ni John, na kasama nila ang mother nila, parang yung doon sa Matthew 18 verse 1, sino ang pinakadakila. Gusto nila maging dakila silang makaupo din sa tabi ng ating Panginoong Jesucristo doon sa langit. Yung upuan na makakasama mo si Kristo, makatabi mo, nagpapakilalang kadakilaan yon. Nagpapakilalang kaantasan, mataas na kaantasan. Dito parang pinakikilala na hindi alam ng mother, pinakikilala na hindi alam na ni Santiago at ni Juan na si Pedro ay hepe o siya ang pinakadakila. Kung alam nila, i-respect nila. Di ba sabi ko sa inyo na ang mga sinasabi ng ating Panginoong Jesucristo, kung si Pedro ay siya nga ay pinatayog ng ating Panginoong Jesucristo, itinaas ang ranggo at ginawang mataas na antas siyang hepe, gagalangin, bibigyan ng kagalangan ng mga kapatiran. Pero dito hindi Hindi sila bastos dito. Hindi nila binabastos yung appointment ni Jesus Christ. Ang pakilala dito ay mukhang hindi nila man lamang alam. Walang bagay na si Pedro ay yung inaangkin ng mga iglesia Katoliko, gawa-gawa ito. Kung hindi alam ni James at ni John, hindi rin alam ng mga kapatiran, di ba? Kasi usap-usapan yan. Magiging usap-usapan. Hindi mga kapatid. Ang nanay nakipagkita kay Kristo kasama yung kanyang mga anak. At ang kanilang dating sana dakilain mo ang aking mga anak, makasama mo sa
sa langit, ikaw, yung isa nasa kaliwa. Di, saan si Pedro? Hindi sinagot ng ating Panginoong Jesucristo na ay wag, hindi na pwede, yung lugar na yun para kay Pedro na. Yung kaliwa at sa kanan, wala na yun, dahil si Pedro na ang doon ko na inihanda para sa kanya. Wala naman sinagot ang ating Panginoong Jesucristo na ganun Ang sagot nga niya ang sagot ng Panginoong Jesucristo kung pagpapatuloy nyo, hindi mo nalalaman ang iyong hinihiling. Hindi sinabi ng ating Panginoong Jesucristo, ay hindi, occupied na yung seat na yon, yung upuan na yon, occupied na. Si Pedro ang nakaupo na doon. Binigay ko na kay Pedro. Wala pong ganon, mga kapatid. Kaya dito, mga kapatid, nagtatapos ako dito sa ating pag-uusap na ang mahirap pong tanggapin at paniwalaan ang mga banggit at mga argumento, ang mga kataltalan, ang mga pasya, ang mga pahayag ng banal ng Iglesia Katolika para kay Pedro. Para silang may karagdagan ng kanilang pagbabasa, may karagdagan ng mga karanasan, ang mga katotohanan ay nadagdagan. Nasangkot pa ang ating Panginoong Jesucristo na siya raw ang nagtayo nagpatayog kay Pedro, kay Simon Pedro. Subalit nakasulat po maliwanag ang banal na kasulatan. Hindi po nila alam. Hindi alam ng iglesia ng ating Panginoong Jesucristo. Ito pa ba ang iglesia pa man din ang ma-deny sa mga impormasyon na ganyan? Hindi po. Nag-uusap po tayong lahat. Nagkakaalaman po tayong lahat. Hindi nga natin malalaman kung meron kayong itatago. Kung kayo'y mayroong ininililihim, hindi po natin malalaman yun. Pribado po yun, sa inyo yun. Pero aking mga kapatid, inyo pong buksan ang inyong kaisipan at ang lahat po ng ating pinag-uusapan hinggil po sa argumento at mga bold acquisition po ng Iglesia Katolika tungkol sa mga deklarasyon nila hinggil sa mga papa nila, mahirap pong paniwalaan dahil mismo ang banal na kasulatan ay hindi po umaayon. Nagpapaalam po ang kapatid sa muli po natin pag-uusap dito pa rin sa ating topic, The Church Christ Built. Magandang umaga and God bless you all. Bye-bye.